Hi guys! So matagal-tagal din bago ako nakapag-upload ulit ng aking mini vlog. So na-miss ko nga mag-voice over. So ito na nga, isi-share ko lang po sa inyo na nagbakasyon po kami sa probinsya, sa Lucena po, sa lugar po ng aking biyanan. So guys, nagkasakit po kami at hindi namin nakayanan ang lamig sa Lucena. Sobra po. Pag January daw po talaga ay malamig sa Lucena. At kung makikita nyo nga ay payat ako, ay mas lalo po akong pumayat ngayon dahil hindi daw ako nagkakain nung ako'y may sakit. So talagang sinusuka ko guys, hindi ko talaga kaya. So ganun po ako pag may sakit ako, hindi talaga ako kumakain. Ewan ko ba kung bakit. Pero maraming salamat talaga sa aking biyanan. So, silang dalawa nung hipag ko din na nagtyaga sa amin na alagaan kami habang kami ay nasa Lucena. At kung makikita nyo nga guys, payat ako. Mas lalo po akong pumayat nung ako'y nagkasakit. So guys, nakapagpa-check up na rin ako. So niresetahan ako ng mga gamot na kailangan kong inumin. Hanggang tuluyan na nga akong gumaling at makarecover na ng bonggang-bongga. So medyo may ubo-ubo pa ako guys, pero hindi na ganun kalalaan gaya na sa Lucena. So tapos na nga ako sa aking labahin at maya-maya isasampay ko na yan guys. Mga 4:36 na nga ng hapon guys, so naisipan ko na nga ibabad itong lulutuin kong ulam mamaya. So tilapia lang naman yan guys. At tabayan ko lang naman yan ng aking may wagang pipino. So guys, ganito ang masarap na isabay sa ating tilapia. So piprito ko lang yan guys mamaya yung tilapia. So dalawa na kami dyan ng anak ko guys sa tilapia kasi wala na may mister ko. So kasya na yan sa amin dalawa. So guys, kung makikita nyo ngayon anak ko ay busy rin dun sa sopa. So behave lang din yan siya kapag ako may ginagawa dito sa kusina. So guys, masarap ang pipino lalo na pag prito ang ulam mo at lalo na pag inihaw mga ganun. So masarap siyang i-partner. Parang pang himagas ba ng lansa ganun. So pwede na rin siyang sausawan. So ito na nga guys, ganyan na nga pag-slice ko nitong pipino. At ito na nga guys, finish ko na siyang hiwain. So walang pakialamanan kung paano ang hiwa natin. So nilagyan ko na siya ng suka, paminta at ng asin. Lalagyan ko rin siya ng asukal guys para medyo laban ang tamis at ang alat. So ayun na nga guys, ito lang din, lalagyan ko lang din siya ng maliit na sibuyas. So hindi ganun kalaki lalagay ko dahil napakamahal na sibuyas ngayon. So ganyan din yung pag-i-slice ko guys. So walang pakialamanan kung paano pag-i-slice natin ng sibuyas. So ayun na nga guys, ito na ang ating finished product na ating pipino. So ayan guys, ganyan lang paghalo ko. Hindi ganun kadami suka nilagay ko guys. Bago mahuli ang lahat ay sisimulan na natin ang ating pagpiprito. So ipiplex ko lang itong aking kawali. So nakikita ko siya sa mga nagbablog ng mga kamamshi at mga chef. So nagpa-order din ako sa aking hipag. So tatlo po kami may ganto, yung aking biyanan at ang aking hipag. O diba? So kahit saan ka pumuntang bahay, pare-pareho kami may ganto guys. So maganda siyang gamitin ng sticky. So ano pang hinihintay mo? Pabudol na ha? So guys, paminsan-minsan din naman masamang regaluhan natin ang ating sarili. Ano kung magagamit natin dito sa loob ng bahay. So guys, ako pag bumibili ako ng gamit, alam din naman ng mister ko at okay lang din naman sa kanya kasi magagamit naman namin dito sa loob ng bahay. So ito na nga guys, huli kong ipinarito yung buntot. So walang basagan ng trip ko, ang bahala ka kung anong unahin mo, pulo o itong buntot. So yun na nga guys, tapos na ang ating finished product, pritong tilapia at meron tayong pepinos. Kain po tayo, maraming salamat sa inyong panonood.